Good afternoon, sir. Today is Monday and market review sana ako for G1 Masterclass. However, yung latest signal po is konti lang yung um, pinap konti lang yung pairs today. Plus, itong mga pairs na nandito ay meron na pong existing order. So, sample nitong GBP USD, nakasignal ng sell. Ayan, goods pa rin naman. Pero check ko sa mismong chart. Kung sell pa din talaga siya. Ayan. Price is below the red line pa din. So, goods pa din siya. And said that, na-anticipate na sell pa din siya. Check ko lang din. And said that, ayun. Sell below the red line. And malapit na siya mag-TP. Ano lang din pala ito. Munti lang din. Pero, ayun, malapit na mag-TP. And the next is NZUSD, which is also a strong sell. And here, goods pa rin naman, below the red line. Below the red line. Plus the TP. 250. Okay. Sana. USD CAD, na-anticipate na buy. Ayan, meron tayong existing order na buy. And then, ayun, goods pa rin naman. The price is above the green line. So, good. Question ko lang po today is, meron pa akong mga pairs na running or trades na running. However, dito sa latest signal, ranging na siya. So, ano po ang best na action natin doon? I-close na ba? I-cut na yung gain? Or kung loss man niya, kunyari, cut loss din yan pag nag-ranging na. Or magagano lang tayo kapag bumaliktad na si market. Pag nag-reverse na siya dun sa signal niya. And so far, ito po yung mga trades ko from Friday up to today. So, ayun lang po. Check ko ulit siya later. O mag-market review ulit on Wednesday. Okay, ito po muna for now. Thank you po, sir.